Ayun, next section ay yung PHP Conditionals. So, PHP Conditionals are used to introduce decision making in our PHP scripts or programs. Yan. So, there are 4 types of PHP Conditionals or statements na pwede natin magamit. Yung una ay yung if, pangalawa ay yung if-else, pangatlo ay yung if-else-if and else, and pang-apat ay yung switch. So, yung pinakauna is yung if statement. So, yung if statement, ang ginagawa niya ay will execute a block of code if a given condition is true. Ayan. So, ito yung syntax niya right now. So, yung nakakulay pula, naka-F. Tapos yung sa block of code niya, ito. Ayan. Mas madali ito if i-demo ko. So, again, break tayo sa ating Visual Studio Code. Then, gawa tayo ng new file na ang title ay Conditionals. Ayan. PHP and this one. So, yung first na, conditional statement or control flow na gagamitin natin ay yung if statement. So, yung syntax niya ay if, then sa loob ng parenthesis na to ay yung condition. Then, after nyan, ay gagawa tayo ng curly brackets. And dun sa loob ng curly brackets na yun ay yung block of code na iraran if yung condition ay true. Okay. So, condition, pag ito naging true, papasok siya dito at iraran niya yung lahat-lahat ng code na nasa loob ng curly bracket na to. Ayan. So, ayan. So, gawa tayo ng example. So, sabihin natin may scenario na tawag na to. Ayan. Gawa tayo ng grade variable. Yung value niya ay 75. Ayan. So, pag for example, yung grade ay greater than or equal to 75, dapat may ipiprint tayo na you pass. Ayan. So, pwede natin yun ma-accomplish using yung if statements. So, dito, if, then sa loob nitong parenthesis ay yung condition natin. So, this time, grade is greater than or equal to 75. Again, don't forget yung conditional operators na na-discuss ko kanina. Then dito, sa loob ay echo you pass. So, try natin i-run to. PHP, tas ata yung URL ko, then conditionals. Ayan. Yan. So, lumabas ay you pass. So, ano mangyayari kapag, for example, yung grade ay 70? Yan. Walang lumabas. Yep. Kasi ang mangyayari doon is na-ignore ito. So, hindi na satisfy yung condition dito. Kaya, ito, hindi na satisfy yung condition na ito. Kaya hindi siya napasok sa block of code na ito. That's it. Yun yung if statements. Ayun. Another form of control structure is yung if-else statement. So, basically, si if-else ay execute the code if a condition is true. Otherwise, execute other code if the condition fails. So, ayun. So basically, si if-else is parang meron siyang default fallback code if ever na yung if condition mo ay nag-false or nag-turns out to be false. So, pasok tayo dun sa demo. Ayan, so ito example natin kanina, di ba? So, yung if pa rin, pag may condition dito na nag-true, papasok siya dito. So, right now, yung if-else naman ay simple lang naman. Idadagdag lang natin dito yung else statement natin. Dito, yung else keyword pala. Then, sa loob ng curly brackets na to, ay doon natin ipapasok yung code na magra-run pag nag-fail yung if statement natin. Echo. So, you failed. Okay. So, kanina, ayan, fresh na lang natin. You failed. Ayan.
That's good. Ganun lang siya kasimple. So, jump tayo doon sa another one na conditional statements. Ayun, try natin i-implement yung if, else, if statement or control structure. Yung idea natin right now ay ito. Yung current state ng program natin ay ito. Pag, for example, yung grade ay greater than or equal to 75, pass yung ilalabas sa screen. Tapos pag less na naman, you failed. Ngayon, may chance din na yung tawag na to. Dapat, dagdagan natin yung program na to. Like, sabihin na natin, pag for example, incomplete or INC, yung grade, which is string yon, ang ilalabas naman ng program natin ay, ayan, for compliance. Okay? Yeah, pag ganun, for compliance. Else, pag hindi, automatic failed pa rin. So, base doon sa nalaman natin kanina, maglalagay lang tayo dito ng else if. And else if. Then, yung condition na gusto nating i-test or i-check. So, which is sa part natin, grade is equal sa INC. Ayan. Then, saka tayo dito mag-echo another block of code na iraran pag nag-true yung condition na to. Echo for compliance. So, dito tayo. You failed pa rin yung nalabas kasi 73 yung grade, no? Pag pinalitan ko to ng INC. Ayan, for compliance na siya. So, di ba stick? So, nakapagdagdag tayo ng another if statement. And so for ganun yung implementation ng else if or an if else if statement. Doon naman tayo sa next na conditional structure. Ayan. Yung next naman na conditional structure ay yung switch statement. So, ang idea ng switch statement ay ginagamit sila pag, for example, gusto mong maraming conditions na gawin para sa isang value. So, ang idea niya is used to compare a variable to different possible values. Okay. So, ito yung syntax. I-invoke natin yung switch na syntax. Ito, yung switch na keyword. Tapos, sa loob niya yung variable na gusto natin ma-check yung value. Then, sa loob ng curly brackets na to, ay doon nakapalagay yung mga cases. Okay. Then, so, try natin i-demo. Ayan, so balik tayo dito sa ating Visual Studio Code. And so, try natin i-implement yung switch statements. Ayan, so for example, eto, sabihin natin, meron kang ganitong scenario kung saan yung each letter ay mag-equal sa remarks. For example, letter A, excellent yung i-output natin. Pag letter B naman, very good. Pag C, good. Pag D, poor. Tapos pag E is failed. Okay? So, for example, meron tayo grade. Tapos, in-equal natin siya sa letter A. Ayan. So, gawa tayo ng switch statement. So, para makagawa, type lang natin yung switch statement na keyword, switch. Tapos, parenthesis. Sa loob ng parenthesis ay doon natin ilalagay yung variable na gusto natin ma-check yung value. Or, yep. So, sa part natin today is yung grade. Then, don't forget the curly brackets. Ayan. So, sa loob ng curly brackets na to, dito na natin ika-catch yung value. So, gawa tayo ng case. Tapos, yung possible value na A. And dito, A. Ito sa loob niya. Ito, kailangan ta. Sa loob niya, piprint natin yung excellent. Ayan. Then, i-hit natin yung break. Okay. Ang gagawin ng break dito ay i-stop o i-terminate niya yung switch statement. Okay? So, i-stop niya to na switch statement.
So, sa case naman, B, talagyan natin is very good. Pag C naman, most similar na lang. Good. D, fair. At pag E, E is failed. Oo naman. Yan, okay na yan. Try natin i-run. Yan, excellent yung letter A. So, ang nangyari is, pinasok natin sa switch statement yung grade. Tapos, dito sa case na to, chinek niya if yung grade ba, ang value nun ay letter A. At this one. Pag A yung value niya, which is true, papasok siya dito sa loob niya. Ito. So, iraran niya to. Echo, excellent. Tandagdagan, Echo. You did a great job. And then refresh. Ayan, cool. Ganun yun. So, ganun yung nangyari. So, try natin palitan. Yan natin B. Very good yung lumabas. Note nga pala na pwede tayong maglagay ng kahit ilan na lines of code sa each case natin. Okay? As long as ma-break natin or ma-invoke natin yung break keyword para ma-terminate yung switch statement. Pag hindi kasi ganun yung nangyari, iraran niya to dito lahat sa baba. Okay? Ayan. So, may papasok dyan na scenario na, sir, bakit wala, pag for example ba, hindi ko linagay yung letter na inaasahan ng switch statement na to, anong mangyayari? Sabihin natin, letter F linagay ko. Diba wala naman tayong case na magka-catch ng letter F. Ayan, so blanco yung lumabas. So, para naman, tawag na to, para para makatch natin yung ganung scenario, yung wala yung case na inaasahan natin, pwede tayong mag-create ng default case. So, para makakreate tayo nun, needed lang natin i-invoke yung default na keyword. Tapos, sa baba niya is yung code na iraran natin sa default. Okay, echo error. Sample, rephrase ko. You entered wrong letter. Yan. Then, break pa rin natin. Ayun. So, yun. So far, ganun lang naman siya. Sa next section naman ay pag-aaralan natin yung loops. Ayan. So, pag may mga bagay-bagay tayo na gusto ulit-ulitin, maganda gamitin si loop para doon. Cool.